In today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo ang ating unboxing and a little review ng budget find sa Shopee at ito ang PROMAN 12-liter vacuum cleaner. Alright, so nabili natin siya sa Shopee sa halagang 1,500 pesos lamang. So if ever na gusto nyong bilhin itong product na to guys, you can check sa description box yung link kung saan nyo siya pwede mabili. But I recommend to watch this whole video first before you buy the product. Okay, so masasabi ko na yung vacuum cleaner na to guys ay mid-range vacuum cleaner lamang siya. But hindi siya katulad ng mga 1,000 pesos below na vacuum cleaners na mahina yung kanilang suction. So, let's go ahead with the unboxing. Yan, so may black bubble wrap lang siya. Madaming fragile sticker pero I doubt kung sinusunod ng mga courier yan. Pero I think hinahagis-hagis pa rin naman yung mga parcels kahit ganito siya ka-fragile. So, ayan. So, mababasa nyo, PROMAN Germany Tools daw. Pero sa ganyang kamura, hindi ata Germany. Ayan, so makikita nyo sa side niya yung mga specifications niya. So, pwede nyo tingnan yan. Pero para sa akin kasi, makikita yan sa performance niya. Well, importante pa rin naman para sa akin yung wattage niya. So, 1,200 watts yan. At yung suction niya na 17 kPa. Okay, so sabi sa ibang review sa Shopee ay talagang malakas yung kanyang suction. Well, makikita natin yan later on. Ito naman yung mga laman niya. Una yung main hose niya. Standard siguro yung haba niya, pero para sa akin parang maikli pag ginamit na. May dalawa din siyang extension na tube. And now, yung main unit. Maliit lang siya dahil 12 liters lang. Okay din yung saksakan niya, standard lang siya, hindi na natin kailangan ng adapter. At mahaba na din yung cord niya. Madali lang siya nabuksan, and then sa loob, andyan ang filter niya. Andito din ang floor nozzle niya. May warranty card din at manual na hindi na natin babasahin. But it's a good habit guys na magbasa tayo ng manual, especially kung hindi natin alam gamitin yung product para iwas aksidente. Andito din sa loob ang 4 na gulong at meron din siyang maliit na nozzle para sa masisikip na spaces and may brush din siya. By the way guys, pwede din to sa tubig. So, wet, dry, and blower siya. So, 3-in-1. Ito naman ang pangtakip sa butas kapag gagamitin mo na siya as blower. So, mamaya ipapakita ko yan. Okay, so testing na natin siya guys. So, ilagay muna natin yung mga gulong. Now, subukan na natin siya. So, ang pagsusubukan natin ay itong buhangin muna. So, yan. Yan, so makikita nyo guys, kayang-kaya niya. Buksan natin. Yan, so yan yung mga buhangin sa loob. Next, try naman natin ang blower function niya. Ilalagay lang natin yung hose niya sa taas na butas. Then, on na natin. And blower na siya. Then, ito pala, sinubukan ko din siya sa malaki na bagay, pero itong plastic lang. Okay, so far guys, working naman yung ating vacuum cleaner and sinubukan natin siya kaagad. And sabi nila is maganda daw siyang gamitin. Okay, so ginamit siya sa dalawang sasakyan. Yung unang sasakyan ay bagong sasakyan. So konting linis lang and talagang nalinisan na maayos yung carpet na sasakyan. And then yung second na car ay lumang sasakyan guys. Okay, so makikita nyo naman sa video guys na talagang madumi yung carpet. And talagang nalinisan naman ng vacuum yung carpet ng maayos. Yan. Okay, so proceed tayo sa honest review guys. Una is yung init niya.
Hindi ko alam kung ilang minuto siya nagamit sa dalawang sasakyan. But then, after ng dalawang sasakyan na pinanggamitan ng vacuum is talagang uminit siya. So, pinagpahinga muna namin yung vacuum before siya ginamit ulit. Hindi ko alam kung ganun talaga ang vacuum cleaners. So, let me know in the comments kung talagang ganun siya or hindi. Yes, comment down guys. Next naman guys is yung paglilinis. So, yung part na ito guys is talagang mahirap siya. Kasi, syempre ginamit natin siyang panglinis and madali lang naman siyang gamitin. But then, yung paglilinis ng kanyang filters is medyo mahirap. Pero siguro madali lang siyang linisin guys kung meron tayong compressor na pangbuga ng hangin para madali lang matanggal yung dumi, ganyan. Or kung wala naman, brush na lang talaga. So, tsagain na lang natin siyang i-brush. Alright, so far, sa 2 weeks na meron siya sa amin is okay naman siya, nagagamit siya ng maayos, and talagang malaking tulong siya kung meron kayong sasakyan or meron kayong mga bata sa bahay na makukulit and mahilig magkalat, ganyan, and meron kayong carpet na mahirap linisan, ganyan. So, talagang malaking tulong yung ganitong vacuum cleaner. And budget-friendly pa siya. Well, hopefully, sana magtagal ang ating vacuum cleaner and I highly recommend itong vacuum cleaner na to guys. So again, if ever you want to buy this product, you can check the link sa description box or I will pin na lang yung link sa ating comment section. Yan. Okay, so hanggang dito na lang muna tayo guys. Thank you for watching and you can always check other videos on my channel like unboxing and other tutorials and subscribe to my other channels as well. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like this video, share if you need to, and see you on my next video.